Magkano po, Nay? Ayun, no? Kanina po ay 8 piraso po yan. Ngayon, isang piraso na lang po na 100 pesos po yan. May tawad pa. Kaya magkatong super kalantang? Kasama na. Itong pati ito. May laman wala? Wala. Para kakargahan pa, no? Ito po, 600 pesos, oh, sa mga... Umigop ka na, amoy mo pa. Talagang, hindi ka talaga mag-aamoy, ano, eh. Yan, nag-iisa na lang po, oh. Mga naghahanap po ng mga bracelet na leather, dito po ay may mabibili po kayo, no? Diyo, wala sa planas lang, sa buraot lang meron, sabihin mo. Ang baterya nito? Dalawa. Dalawa. Ayun, oh, may... Andun yung mga bala sa loob. Ang tatak po ay makita. So, nung nakaraan ay impact wrench po yung nakita natin. Ngayon, power drill. Magkano naman po yung power drill? May Hunter yan, ano? 1.7. 1.7. Price po nito, 1.7. May No? Hunter. Ayan, no? So, naibenta po ito ng 500. 500 pesos lang po. Oh. Buong buo po yung drone. Kompleto. Kompleto pa sa gamit. Ayan. Magkano naman yan, tong Bluetooth na to? Nalo daw yan lang. JBL. Ano? 180. 180. So, 180 pesos po yung isang Bluetooth speaker na JBL, no? Ito po yan, no? 40. Boss, magkano yung relo mo ngayon? May mga relo ka ngayon na, ano, mga bagong labas, ha? Magkano ang price ngayon nito? 250, boss. So, 250, oh. Dito 100. Yun po, 100 pesos. Ito po ay 250, oh. Ito, brand new, oh. So, sa mga stop toys mo, kuya, magkano? 50 po. 50 pesos lang to, oh. Gaganda, oh. Sa mga anak nyo pong mahilig sa mga stop toys, dito po ay merong 50 pesos na halaga, no? Sapatos nyo, magkano po presyo nito? Murang-mura, 50 pesos lang po ito. Bagong-bago, oh. 50 lang po yan. Sa iba, hindi mo makuha 50. Totoo po yun. Ano? 50 pesos. Pambata. Sa iba, hindi mo makuha 50. Wala po po size. 50 lang po. Napakamura, 50 pesos binebenta, oh. So, magkano presyo nito? Kaya lang. 1K yan, binibigay ko na ng 800. Oh, yun, oh. 1K. Makita nyo naman po yung pinakamakina, oh. Ayan, oh. Ayan po yung tatak, oh, sa loob. Yan. Magkano naman po ang presyo? Ito medyo pricey. 2.8 yan, bibenta ko lang 2.5. Ayun. 2,800 ang isa. So, binibigay po ng 2,500, no? So, medyo meron tayong bawas na 300 pesos. Yun ang kagandahan talaga. Original ang makina niyan. Ayun po, oh. Original yung pinakamakina po ng relo. Original yan. 2,800, binibigay po ng 2,500. Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Carmen Planas, Burautan, no? So mag-a-update po tayo ng mga kanilang natagan dito na mga items dito sa Burautan. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Burautan, Carmen Planas. So tara, let's go! Alright, so sa sitwasyon po ngayon dito sa Carmen Planas, no, marami po sa ating mga parokyano na dumarayo rin po dito upang mamili dahil nga sa mga presyo na murang-mura at kung mga bagay na hinahanap po ninyo ay baka nandito na rin po, no? So marami po kayong pagpipilian dito sa Burautan, Carmen Planas. So may mga takip po tayo dito, no? May wall clock. Yan, gumagana po, no? Ariyan, dami niya, wag yan. Magkano yung magkano po, Nay? Ayun, no? Kanina po ay 8 piraso po yan. Ngayon, isang piraso na lang po, na 100 pesos po yan. May tawad pa, no? So, may mga takip po tayo. So may mga relo, kutsara, tinidor. So marami po kayong mabibili dito. At meron pong shot glass. May shot glass po tayo rito, oh. Pwedeng pang gin, pwedeng pang MP. Pati Red Horse na rin po, pwede na rin po yan. Agayan po, no, shot glass. Yung mura po yung mga takip po dito, no, sa halagang 20 pesos. No?
Tapos may mga camera po. Ang pinakamaliit. So marami po kayong mapagpipilian, no? Nay, salamat po. May pundador, oh. Magkano yan, Nay? 30 lang. Walang laman yan. Ah, walang laman. Ah, pang-display po, oh. 30 pesos pang-display na pundador light. Akala ko may laman, eh. Original na box lang yan. Ang ganda ng box, no? Play na talaga yan. So, yan, may mapagpipilian kayo dito sa, ano, no? Burautan. So, mga gamit po sa saksakan. Sa mga ganito po ninyo magkano? So 20 pesos po. Yung mga tatlo po yung butas, no? 20 pesos lang po yan. May salamat po. May tangki rin dito ng super kalan. Tapos meron din po dito yung jack. Kuya, magkatong super kalan tank? Ah, kasama na itong pati ito. May laman wala? Ah, wala. Para kakargahan pa, no? Ito po, 600 pesos, oh, sa mga gustong bumili nito ay 600 pesos. Tapos dito po ay may mga jack, no? Ito po yung mga ginagamit sa mga trailer truck. Pang malakihan. Ayan. Tapos may mga sapatos. Tsaka may mga laruan din po, no? Ibig sabihin, kulang ang isang gulong nito. Tingnan natin, ha? Ah, ito. Yun, kulang lang po ng isang gulong, no? O order ka pa sa Shopee o Lazada o TikTok. Kulang lang po siya ng isang gulong. Pero kung binibenta, magkano? Ayo, 150. No, kaya na po magdadagdag ng gulong. Tapos may mga laruan po dito, no, sa mga anak po ninyo ay may mabibili rin po kayo dito sa Burautan, Carmen Plana. Handle grip. Ito na magkano naman to handle grip na to? 80? O, alloy nga po. Oh. Ito po, 80 pesos po, handle grip. Sa pangmotor. Sa bakal. Tapos may side mirror din, ayan. Side mirror, no? Ito, lalagyan po ng susi, no? Alam ko, parang magkano benta? 20 pesos? Yung isang piraso, no? O, ito yung nakita natin, no? Alloy. No, nilalagyan po ng mga susi. Ayan. 20 pesos po, may binibigay po itong isang piraso. Oo, nakita ko. So, marami pa rin pong latag talaga dito, no? Kuya, maraming salamat po. Alright. So, mga bote, no? Pang-display sa ating pamamahay. Ayan. So, yung mga meron pa rin pong DVD. Tapos may side mirror. Oh. Ano ba kayo ngayon? Hindi pa yung t-shirt ko. Nang zipper yun. Deep in Blue Intense. Ito, pabango. Natapon yun. Magkano naman to, Tay? Magkano? 250 lang ako. Isa na lang kuya, wala na. So, 250, oh. Nag-iisa na lang po. Oh. Pwede nyo na pong i-mine. No?
Saka yung mga relo, mga Yung silver. ganito siya kuya, oh. Sa ano mo, dito, ito, oh. Yung may sample. Nakaraan alok din. Ang bango nga, no? Tapang siya. So, napakabango, no? 100 ml. No? Yan po, oh. Umikot ka na, amoy mo pa. Talagang, hindi ka talaga mag-aamoy, ano eh. Yan, nag-iisa na lang po, oh. Tapos may mga relo rin po dito na Fossil, Seiko. So, ayan, magaganda, oh. Ito, bracelet pala to, 20. Ayun, mga bracelet po natin dito ay 20 pesos. Pakita mo Swiss. So, sa halaga po ay 20 pesos, no? Leather. So, mga relo. Ayan. Pakita mo kuya Swiss eh. Sa mga ganitong relo po ninyo, magkano ang halaga? Ayan o Swiss oh. Ayan po yung tatak, oh. Swiss leather, no? Ganda yan, 20 pesos lang po yan, no? Ito yung mga rilong pambabae at ito po yung mga panlalaki. So, yan po yung kagandahan po dito, no? So, magkano po yung halaga ng relo po ninyo, Tay? Halika. Ito, 600 hanggang 500. 600, oh, negotiable po. Tag-viewer. Tag-viewer. Yan po yung ano, ito, tag-viewer po. Yun. Tag-viewer po yung ano, no? Sa halagang 600 pesos. So, binibigay din po ng 500 pesos, no? So, murang-mura po ang ating mga relo dito sa Carmen Planas, Burautan. So, yung mga leather, yan yung sinasabi natin, no? 20 pesos lang po yan. Yan po yung tatak, no? So, sa mga naghahanap po ng mga bracelet na leather, dito po ay may mabibili po kayo, no? Diyo, wala sa Planas lang, sa Buraot lang meron, sabihin mo gano'n. Kasi wala kang makakita niya, saan ka pupunta? Nueva Ecija, Monumento, Malayo. Quiapo. Naghahanap pa talaga, no? Ha? Sa Kapulong meron. Hindi, ito wala siya rito. Ako lang meron dito. Hindi ka nalalayo, so kapulong na lang. Sabi Garcia, no? Garcia. Ay, Roat pala. Sige po, kuya. Maraming salamat po. Ito po si kuya, oh. Yan. Yan po yung yan kayo mga naghahanap po ng mga relo. Yan, dito po kay kuya, no, sa Carmen, Burautan. Sa may bandang dulo. So, dito na lang po, no? Power drill. Nabili na yung ano? Yung... Yun na. Ito naman po ngayon yung nakalatag, no? Isa lang ang baterya nito? Dalawa. Dalawa. Ayun, no? May... Andun yung mga balo sa loob. Ang tatak po ay makita. So, nung nakaraan ay impact range po yung nakita natin. Ngayon, power drill. Magkano naman po yung power drill? May hammer yan, 1.7. 1.7. Price po nito, 1.7. May No? hammer siya. May hammer. Yung 1,000 walang hammer. Kaya meron. Yung pala yung pinagkaiba, no? Yung pumapalo, pag matigas yung binabaril. Ayun yun, meron yan. Yan po, 1,700 ang price. Boss, salamat. Bracelet ay. Bracelet wala. Kuya, magkano naman to speaker? 150 lang po ito. So, sa mga naghahanap po ng speaker na Bluetooth, no? So, ito po ang price po ay 150. So, murang-mura po ninyo mabibili dito sa Burautan, no? Kuya, salamat po. Drone, magkano? Murang-mura yung drone, no? So,
So 500 pesos no nabenta po yung drone. Murang-mura talaga yung ano no. Wala talaga rito sa Burautan. Oo, totoo talaga kasi talaga yung mga gusto mong hanapin ay makikita mo rito. Kung talagang wala sa ibang lugar no, dito lang sa Burautan talagang may mga makikitang mga talagang hinahanap natin no. Sa drone, no? Guide mo. Ayan no. So naibenta po ito ng 500. 500 pesos lang po, oh. Buong buo po yung drone. Kompleto. Kumpleto pa sa gamit, ayan, oh. Kumpleto, Ricardo, yung nabiling drone dito sa Burautan. So, 500 pesos, no? Sige po, kaya salamat po. Ito, meron tayo dito nakikitang router, no? Yan, kuya, magkano binibenta ngayon router mo? 150. So, hindi na yan, ano, yung tawag dito, i-update kasi may mga password yan eh. Ayan, wala na, no? Yan po yung router, no? Look at home. 150 ang price niya, no? Ano dyan? Opo, salamat. Ito, sealer. Boss, ano yung page mo? Boss Lando Explorer. Salamat. Sige, thank you po. Salamat po. Boss, thank you. Kuya, salamat po, kuya. Thank you. Magkano naman yan, tong Bluetooth na to? Ano daw yan, nak? JBL. Ano? 180. 180. So, 180 pesos po yung isang Bluetooth speaker na JBL, no? Ito po yan, no? 40. 180 lang po ito, no? Ako, tatlong kulay. Tapos yung may mga, ano sila, tawag dito, power bank, no? Sa power bank, magkano naman? Ito, ano? 250, 200, 150, 120. Ayun. So, ito, 250, 200, 150 at Wala na nagro-rotate. yan po yung mga presyo ng mga power bank, no? Salamat. Thank you. Alright, di tayo kay Idol, no? So, may mga relo siyang mga latag dito. Ayan, no? So, nandito siya sa may gilid. Ayan. Boss, magkano yung relo mo ngayon? May mga relo ka ngayon na ano, mga bagong labas ha. Magkano ang price nito? So 250 oh. Dito 100. Yun po, 100 pesos. Ito po ay 250. Oh, ito brand new. 250 ang presyo, no? So may mga saan din po tayo ng kutsilyo. Ito. Bago rin po yan, no? Ito, magkano saan mo ngayon? 50 lang po. Makapag-asa na kayo ng inyong kutsilyo, no? So marami po kayong mapagpipilian dito sa may bandang dulo sa Carmen Planas, Burautan ng kanyang mga paninda. Ayan. Hindi ka dito napwesto, may tubig, no? Ayun! Sinasabi ko eh. Binili natin. Binili mo na. Ayan, binili na yung Post Tartons, oh. Maganda naman siya eh. Wala nga sira-sira eh. Dumi lang. Yun. 80 pesos. Lalaban lang naman yan. Kita mo, napakaganda ng ano. 70 pesos mga katakbo. So, original yan ha, yung bag na yan ha. Murang-mura po nabili. Talagang lalabhan lang talaga yung bag. Ayan. Kaya mo lang. Yan, okay na yan. Okay na lang. Magkano yung mga tinda yung short, kuya? 200? So, dito po ay may mga tinda po dito sa Burautan ng mga short, no? Sa halagang 200 pesos. So, kayo na lang po ang pipili kung anong size po ang gusto ninyo, no? Ang tatak po ay Maui and San.
No, hindi na po natin kasi pwedeng hawakan. Dahil siyempre may mga tao talaga na namimili na gusto ay malinis yung kanilang mga paninda, no? Hindi kasi natin na masisisi yung mga nagbebenta kasi ayaw talaga natin na mahawakan dahil ito po ay damit na isinusuot. Kagaya niya may puti, oh. So, siyempre pag hinawakan natin yan, madudumihan. Kaya kailangan goods pa rin sa mga ating customer yung mga short o damit na ibinebenta dito sa Burautan, Carmen Planas. Kuya, maraming salamat po. So talagang ang latagan dito ay napakarami at marami din po talaga kayong mabibili dito sa Carmen Planas, Burautan. So sa mga stop toys mo, kuya, magkano? 50 po. Oh, 50 pesos lang to, oh. Gaganda, oh. Sa mga anak niyo pong mahilig sa mga stop toys, dito po ay merong 50 pesos na halaga, no? Tapos may mga kupita na maliliit. Ito, oh. Isang set na po yan, oh. 100. Oh, 100 pesos lang po ninyo mabibili dito sa mga batang mahilig maglaro-laro ng laruan. Ay may mabibili po kayo dito. Ayan. May mga pan-display din po mga figurine. At may sapatos, oh. Sa sapatos nyo, magkano po presyo nito? Murang-mura, 50 pesos lang po ito. Bagong-bago, oh. 50 lang po yan. Sa iba, hindi mo makukuha 50. Totoo po yun. Ayan, oh. 50 pesos. Pambata. Sa iba, hindi mo makukuha 50. Wala po po Size. 50 lang po. Napakamura, 50 pesos binebenta, oh. Pambata. 50 pesos, pambata. Tapos may mga laruan din po tayo rito, no? Ang ganda, no? 50 pesos lang to, oh. Oo, ano. Kasyang-kasya talaga, no? Topsider. Wala po eh. Ayan nga lang. Good morning sa'yo, Boss Alan. Solo flight kayo ngayon. Oo nga, dyan si Boss Tardon, nakita kami dun eh. Parang bagong labas to, no? Kaya Alan, no? Oo. Ngayon ko lang nakita to, oh. Friday lang yan eh. Oh, happy pa na nga ba, oh. Ganda, ah. May Yan, Seiko. ano? Saka yung bisil niyan, Mhm. ilaw to. Ah, yung gilid niya. Oo, yung bisil niya, ito. Ang ganda, no? Yan, may- Ayun, nakita ko na nga. Ilaw yan pagka gabi. Oo. So, magkano presyo nito, Kuya Alan? 1K yan, binibigay ko na ng 800. Oh, yun, no? 1K. Makita niyo naman po yung pinakamakina, oh. Ayan, no? So, 1K. 1K po ang presyo niya, no? Pero binibigay po ng 800 pesos, no? Yun po yung kagandahan po dito kay Kuya Alan na nagbebenta po ng mga relo dito. Dahil talagang may bawas pa rin po ang kanyang mga ibinebenta, no? Ito po yung mga bago na naman, no? 80 piece naman to, working chrono. Ano, tatak? 80 piece, Ayun, no? working chrono yan. Yun. Ayan po yung tatak ko sa loob. 80 Yan. piece. Magkano naman po ang presyo? Ito medyo pricey. 2.8 yan, bibenta ko lang 2.5. Ayun. 2,800 ang isa. So, binibigay po ng 2,500, no? So, medyo meron tayong bawas na 300 pesos. Oo. Yun ang kagandahan Working talaga. yan, original ang makina niyan. Ayun po, oh. Original yung pinaka-makina po ng relo. Original yan. 2,800, binibigay po ng 2,500. Menos na po kayo ng 300 pesos. Dito lang po yan kay Kuya Alan. Dito po sa may bandang dulo ng Carmen Planas, Burautan. Ito po si Kuya Alan. Kuya Alan, okay lang po. Pakita ko po yung ano niya. Ito po si Kuya Alan. Nagbebenta po ng relo. Shoutout sa iyo, Kuya Alan. So, maraming salamat po, Kuya Alan, ha. Thank you.